poop tray ng ano ko, ibon. Ayan yung ibon ko. Mga lovebirds. Ayan, madumi na ito eh. And guys, after 2 months mula nung binili itong power washer, yan, sinetap ko na. Testing ulit natin yung ano, kung malakas pa rin siya. Pero malakas pa rin. And lilinisin natin itong motor. Yan, napakadumi niya, no? Putek. Mga namumuong putik, matagal ko rin itong dinalinis. Akong babalik.
Sabi natin sa paglilinis yung mga poop tray ng ano ko, ibon. Mga lovebirds. Ayan, madumi na ito eh. Oh. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, ay pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated.